Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Grabe naman yung init. Sinasabayan ang pagka-hot ng Tita Tanya Chinita. Yes, oh my gosh. And we're back po para sa ating LRT10. At sa portion na ito, mga kabisyo, meron po tayong mga special na taong makakasama. Live na live po yan sa radyo. At bonus sa Facebook Live, makikita nyo po ang aming mga pagmumukha. Kaya hanapin mo na kami sa Facebook, live na live, Love Radio Manila or Tanya Chinita. Go na! Pwede mo panood, pwede mo pagsabayan pakikinig sa radyo at panonood ng Facebook Live. At hindi nga po lang ako ang bida ngayon kasi dito po sa Love Lounge, kasama natin ang napaka-trending, bidang-bida ngayon, sikat na sikat katulad ko. Ba't ka natawa, be? Sobra ka, be. Kasama po natin sila, napapakinggan mo ang kanilang kanta sa TikTok. Bakit uhaw sa iyong sayaw? B! Nag-sample na nga ito naman. Nag-sample na nga ako eh. Kasama po natin sila ang paborito ng mga kabatch kong Gen Z! Gen Z din! Bakit? Nakakainis ka. Gen Z din sila. Please welcome sa studio. Live na live. We have Dilaw! Good morning, Waterproof! Good morning! Palakpakan naman na may kasamang sigawan dyan, everyone! Let's go, let's go! Make some noise! Make some noise! Grabe, di lang po sila kasing trending ko, kasing baliw ko din po pala sila po. Mas baliw pa actually. O, biglang tumahimik. O, nawala. Ubus agad yung energy. Hi, batchmates! Hi, batchmates! Hi, batchmates! How are you? Okay o, sige, naman. pwede ba ngayong mga pagkakataong to, mag-act tayo like first day of class natin sa school. So, magkakaroon tayo ng introduction with your name, birth month, and your favorite ulam. Mauna na yung tita nyo, ha? Mauna na yung tita nyo. Ako po si Tita Tanya Chinita. My birth month is January and my favorite ulam is sizzling tofu! Hey! How about Dilaw? Hello, my name is Dilaw and my favorite color is you. Kahit ulam yun? Ay, Kahit ulam pala. My favorite ulam is sinigang na may kasamang patatas and nyog. Thank you. Wow! And your birth month? My birth month is September. Wow, September. Next! Who's next? Me, I'm N. My birth month is September, and Okay. my favorite ulam is burger steak. Pangmayaman. And next, we have... Hi, I'm Leon. My birth month is October, and my favorite ulam is adobo. Oh, of course, of course. Very rare. Very rare. And then? I'm Winey. My birth month is August. My favorite food is sopas. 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 Inuulam mo yung sopas, be? Yes. Sarap no. Next. Mental block ako. Hi, my name is V. My V? favorite ulam is the month of October. Kumidyante talaga to eh. And my favorite month is October. My favorite ulam is just rice. Rice. Wow. So, and lastly, we My have... name is Toby. My birth month is March, and my favorite ulam is anything meat, basta malambot. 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 Meat. So, dapat matagal palambutin eh. Dapat... Okay, last ko na yon. Okay. Pumunta na tayo sa mahalagang importante this Feel Good Sabado. Dilaw. Kailan pa kayo naging Dilaw? Naging bandang Dilaw? Mga 1 year pa lang po kaming full band. Talaga, 1 year? And, girl, N, paano naging Dilaw? Like the name? Yeah, and the entire group. Well,
Originally, it was Dilaw's rapper name when he was doing a solo career. But now as we formed the band, it's short for a phrase. That is... Di ilaw sa gabing mapanglaw. Wow. Okay, so paano kayo nabuo? Are you classmates ba, Leon? Classmates ba kayo or batchmates? Or... We're siblings. Ala. And we're And their siblings. siblings. And their siblings. Hoy, hindi ako na... Di ba sila sa magkapatid sila? Magkapatid. Apat. Tapos kayo, magkakapit-bahay ba kayo? Kami mag-best friend kami high school nito yung Wayne. Yes. Oo. So, ang mga age range nyo ay mga mukhang 17 pa kayo. 17 to 21. Ah, talaga magkakabatch talaga tayo. I'm Diba? so happy. Nakuha niyo na pa yung yearbook natin. Hindi pa na nabibigay. Hindi. Absent kasi ako, kaya blank lang yung picture ko doon sa yearbook, be. Oo. V! Yo! Puyat ka palagi ngayon kasi marami na kayong gigs. Hindi na masyado nakatulog kami. Puyat sa laro. Tapos, Ano laro mo? kami ni En naglalaro kami ng barilan. Kasi Gen Z kami. Barilan? Barilan. Barilan. Parang ganun, barilan. Oo, pero happy ka with your schedule na ngayon. Oo naman, solid. Diba? Kasi may kapalit na, ganun be. May kapalit na, kashing. Diba yung puyat? Tsaka sa age nyo kasi okay pa magpuyat. Sa age ko kasi, nahirapan na ako magpuyat. Okay, Wayne. Yes. Yung fashion statement ba ng Dilaw? Kasi kayo magkakapareho kayo ng nag-resemble yung... Tama ba yun? Tama ba yung English ni Tita Tanya? Resemble? Yes. Tama. Yan ba ay inimbento nyo? Kasi for the uniqueness of your group? O ganyan talaga kayo umaura? Ganito talaga kami manamit ever since. Kasi- Simula bago magkakilala, ganun na ho Ganyan talaga. na. So, anong tawag dyan? Indie din, di ba? Indie kineme. Hindi naman. Hindi naman. Parang walang classification Parang wala. ng Oo. forma. Parang Parang trip namin lang i-express. Oh, Freestyle! Kasi I know. gusto na-express namin lalo yung sarili namin eh. I love that. I Oo. love that, diba? So, saan ba kayo bumibili ba kayo ng mga damit-damit niyo? Yes, sa Ukay. Sa Ukay. Ukay! I love Ukay! Saan ang pinaka-the best Ukay? Baguio! Diba, pag nagbabagyo ako talaga, gusto ko yung maleta ko pag uwi, punong-puno ng Ukay. Apakamura. Dito kasi medyo mahal na. Oh, mahal kasi yung gas pag pababa ng Baguio. Anyway, Toby! Oh, Do you feel na you're forever na as a group? Yes. Like how many %? Your microphone, please. 100 is the highest. 99.9. 90. So, 99.9 germs. wow, alcohol. Alcohol yarn. So, anong meron? What's with the 1% remaining? Uncertainties in life. So. Okay. May mga kanya-kanya kayong path kasi sino yung ditong malapit na mag-asawa tingin niyo? None nga eh. Wala. Wala. Okay. Guys, so Tita Tanya is having here a tough 6 questions because you are 6. So may tough questions ako, ha? Okay. So go lang kung anong unang pumasok sa isip nyo, isagot nyo lang kay Tita Tanya. Ayos ba yan? Palakpakan mo na may kasamang sigawan! Woo! Toby, do you repeat your underwear? No. No! So you're wearing a fresh and very fresh undies today. Yes. Color! Gray. Wow! Sinagot talaga niya. Sinagot talaga. Sino dito yung nag-uulit? Ako. Ako din. Ay, ako din. Ay! Nasabi. O, diba? Okay lang ang side A? Side Side B. May side C pa. Huwag lang mga May side C. May side A. Side W! Saan yung side na yun, be? Wayne! Lights on or lights off? Lights off. Pagtulog, diba? Diba? Kasi Mahirap makatulog, mahirap Oo, makatulog. kasi Mahirap nakikita, makatulog. tama. V! Oh. Sinong late sa grupo? Cause of Dilaw. delay. Dilaw. Bakit? Bakit? Morning person siya eh. Morning na siya natutulog. Lagi. Cause of delay. So late kayo sa gigs dahil sa kanya? Ay, hindi. Hindi Never, naman. hindi kami nalilate sa gig. Ay, oo nga. Ay, Alam nyo, Kabisyo, Rehearsal. speaking, 9 a.m. pa lang andito na sila. Palakpakan po natin sila. Grabe. Yeah. Very ang so hard. payo ko sa inyo, hanggang kayo ay sumikat ng sobrang maabot nyo yung peak, ganun lang yung attitude nyo. Oo. The early bird is The early birderness. Leon,
saang subject ka bumaksak nung high school? Filipino. I know. Hoy, bakit yung pinakamataas ko? Grabe ka sa akin. Hindi math, be? I was high in math. Wow! I was also high in English. I was high in school. Okay. Sige. Mataas ka in math, ha? 3/4 times 3 over 4/5. Math. I don't like your maths. I don't like your math. Ay, nako. And girl, Hello, what's up? what's the most expensive na nabigay mo na regalo sa jowa mo? Oh my gosh, music box na super vintage. Magkano yun? 700? Mahal na yun, be? Usually my gifts are mga 250 eh. So, 700 that's pushing it na. 750. Sino dito? Mga 5K, ganon. Ay, Kuripot ka. Magkano sa'yo? Sige. 9? 9K? Ano yan? A bag. Bag? Anong bag? Let's go. Ethnic. Ethnic. Yeah, it's like Wala pa embroidered thing. Yes. Wala pa nabigay ng motor or cellphone? Wala pa naman. Wala pa na. Wag nyo akong gagayahin, ha? Ay, ilan na? Baka kasi nagpa-aral. May scholar pa! May scholar pa? Walang tatalo dun. Dilaw! Pa- Sino sa banda ang hindi nagbabayad ng utang? Ay, wala eh. Medyo In the allergic future, kami sa tingin utang. mo, sino hindi magbabayad dyan? Ako, saka si Wayne. Guys, thank you sa pagsagot. Palakpakan naman dyan! Grabe! Parang hindi naman tough yung mga questions ko. Nasagot nyo naman. At this point, ang ating mga kabisyo ay gusto makarinig ng raw sample ng inyong very trending na uhaw. Okay lang ba? Okay lang ba with your raw microphones? With the chorus? Okay ba yun? Okay ba yun? Yeah. Pa-trendingin natin to. Please welcome sa Love Lounge. Here's a raw sample of Uhaw in 3, 2, go. Ay, magandang tanghali po. Wow. 1, 2! Bakit uhaw? Sa'yo sayaw? Bakit ikaw? Bakit ikaw? Di bibitaw? Sa'yo lagi ikaw? Lagi ikaw? Ako ay giniginaw? Halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw! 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 Super chill na song from yours truly. Thank you. Oh my God! Naiyak ako. Thank you po. Salamat po, Naalala salamat ko yung po. ex ko. Ano ba yun? Palakpakan po natin sila. Grabe. Kayo, sobrang the best kayo. Eto na, at this point, dahil medyo bilang ang ating oras, no? Ngayon ay hayaan ko kayo na makagat over. Nagulo yung boot. Dilaw, promote mo yung mga songs nyo and gigs and all and social media accounts. Go. Hello guys, thank you so much for inviting us here at the live radio, and of course right now we're going to plug our songs. You listen to our songs on Dilaw on Spotify, sa Instagram Dilaw.band, sa Facebook Dilaw. Ano ba bang social media? Yes, may malupitan kaming gig tonight sa 12 Monkeys. Yes. Tomorrow. Uy! Oh, Sabit ako dyan. sabit! Siyempre! We would like to invite you, Tanya Ginita, tonight. Kailangan formal. Lumalaban. Go. Oh, ayan. 12 Monkeys ngayong gabi. Kasama namin syempre ang napaka-legendary Razorback. Yeah. Bukas naman sa Market sa Market mag-open kami for FOM Vaporate. Napakalupit nun. Tapos sa April 27 we play here. Marami tayong malulupitang artist na kasama like Wow. Gerald Dam. Yeah. Philip. Nara. Player 2. Player 2. Nara, Sugar Cane. Lola Amor. Lola Amor, babies. Babies. Tapos update na marami lang pa ba? sa socials, napakalupit. Grabe. Sino pang may gusto is-shout out? Go ahead. May time shoutout pa po, tayo. pwede ba shoutout yung laundry ko? Oo naman, be. Shoutout po sa Wash Your Problem Laundry. Saka sa mga lahat ng lahat ng kangipin namin, mga kabagenggengs. Mga bagenggengs. Power Rangers. So yung Power Rangers. tawag niyo sa kanila kabagenggengs? O kasi ngipin daw, dilaw. Dilaw ng ngipin dilaw kasi ng namin. ngipin. Yellow. Bagenggeng. Alam niyo magkakaroon kayo ng sponsor niyan. Antay-antay lang kayo. Magiging white na yan, be. Yes. Semento, no? Sa ngayon,
Pangarap po namin yan. At tingin, sino pinaka-best na front teeth? You know? Ayun. Toby! Wow! Spacious! Hindi, magkasya. Sir. Oy, thank you guys Maraming salamat. Kabisyo, alam nyo, kulang na kulang yung time kasi nag-enjoy talaga ako kasama yung batchmates ko, right? Yes! Yung So- yearbook ha, pakwa. Oo. Ano ba kayo? Lahat kayo taga Baguio? Opo. So, mga Ilocano? Well. Batiin nyo Ilocano naman yung mga kabisyo natin naman. Ay, oh. Or, kamusta 5. kayo dagita amin dito yung Baguio? Hello. Good morning. Ano pa? Sino pa? Dali, may time pa. Hi mama, papa. Mami. Hi, Tatay. Last. Hindi, yan. Ma'am. Mga family nyo. Hi, Loki. Jowa. Sino ba yung Chad. Andy. Hi, Leha. Hi Via. Hi, Monica. Hi Dayan. Hi. Ay, ano na? Ang dami! Bakit ang dami? Hindi tama yun. Pwede ba iburin yung... Oo, pwede. Mahuli ako eh. 5K. Para mabura. Sige, later na. Kabisyo, let's support OPM! And again, narito na po ang trending at sikat. Guys, thank you so much. Nag-enjoy ako. Palapakan nyo ang inyong Thank mga you. sarili. Thank you. Narito ang trending at sikat na song ngayon sa lahat ng speaker umaalingaw-ngaw sa buong Pilipinas. Please welcome again sa Love Radio. Here's Uhaw by Dilaw!